Pa-da-da-dee-da-da-da-da-da. Every move that you make, oh, everybody, you bring them every single day. Every time you stand, I'll be watching you. When you take me by the hand and tell me you love me not. When you whisper in my ear and to the dark, very best you can say, that's the way I like it. That's the way I like it. That's the way that's the way I like it. I feel good. And I'm gonna do it now. I feel good. I'm gonna do it now. So good. So good. I had a you. Pagal na. I feel nice. The sugar is high. The sugar is nice now. So nice, so nice. I like you. So good, so good. I like you. So good, so good. I like you. Yes, sir! Ahin ka mo. Uy, may tulong babae dyan na ano. In fairness dyan sa tulong babae, oh. Duwang magayon. Bala na kang mag-isip ko isitong saro. OPM kita, OPM. This is a series of songs from the Apo Hiking Society. Mga 12 songs kang Apo Hiking Society. So, mga hanggang 12 ini. Sorry lang, mga 5 minutes, 8 minutes milang ni Tigsoro. So, if you know this song, please sing with me. And if you know this song, shut up, okay? Okay, here we go. O panalangin ko sa habang buhay, makasama ka at hindi papayag ang pusong ito mawala ka sa aking piling. Mahal ko iyong hingin at walang sa tamis na o yun na naman, ginibo naman kami tinapa nating dalawa. At makikinig ka kapag aking sasabihin, kapanahunan na naman ng paglalambing at kasama kitang mamasyal sa kung saan. Kabilugan ng buwan at ang hangin ay may kalamigan. Aakapin kita, mahal ko, sa buong magdamag. Mahirap talagang mamahal ng syota ng iba. Hindi mo mabisita kahit okay sa kanya. Mahirap
mahirap talagang maghanap na lang kaya ng iba. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Di maiwasan gumawa ng hindi inaasahang bagay. Tulad ng ano? Laklak ng laklak ng beer sa magdamagan. May kahirapan at di maiwasan. Mabuti pa kaya matulog ka na lang at baka sumakit ang tiyan. Hindi ko alam kung bakit ba ganyan. Mahirap ka usapin at di ka namamansin. Hindi mo alam ako'y nasasaktan. Ngunit di ba nanabasta't malaman mo na mahal kita. Ngumiti ka man lang sana, ako'y nasa langit na mahal kita. Sumagot ka naman, wag lang paano mo malalaman itong pag-ibig ko sa'yo? Paano mo mararamdaman ang tibok ng puso ko kung lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan? Pangako ko, pag-ibig mo'y hindi pakakawalan. Subukan mong magmahal, oh, giliw ko. Kakaiba, ligayang matatamo ang ng ay di ko pangangamba, pag-ibig ko'y ikaw. Nakasimangot ka na lang palagi, parang ikaw na ang nagmamay-ari ng lahat ng sama ng loob. Pagmumukha mo ay hindi maipinta, nakalimutan mo na bang tumawa? Sumasayad na ang uso mo, kakadyo. Kahit sino pa man ang may kagagawa ng iyong pagkabiko, ay isipin na lang na ang buhay ko minsan ay nagbibiro. Nagdirito sa lungkot at ligaya, hirap pag-inhawa, kami kasama mo. Nagsimula ang lahat sa eskwela, nagsama-samang 12, sa kalukuhan at sa tuksuhan, hindi maawat sa isa't isa. Kay simple lamang na ang buhay nun, walang mabibigat na suliran. Problema lamang lagi, kulang ang datong. Sana nga bang barkada kayo? Wow! Mabuti pa ang kumot mo, kapiling sa gabi. Mabuti pa tumunan mo, ito'y kaya kapag gabi. Sa pag-uwi mo, sila ang iyong kasama. At sa pag-orlo, wis ng jiba. Yan ba na may pagseselosan o ba? Kung maaari lang naman, ako na lamang sana ang maaari mong gawin. Gumot at unan, gumot at unan. Sandal mo sana ang ulo mo sa unan. Katawan mo ay aking kukumutan. Mga problema'y iyong mali.
Halika na at kalibig na sa kama. Kasabi natin, sarap ng pagsasama. Sa ating pag-ibig, tayo ay umasa. Habang tayo'y magkayaka. Mahirap humanap ng iba. Ngunit kahit ano pang sabihin nila, iwanan sa'yo di ko magagawa. Iwanan sa'yo di ko magagawa. Iwanan sa'yo di ko magagawa. Babaon magbabaon. Rico ko sa likod. Ay, sa gabos sa nagpalakpakan, thank you! Sa gabos sa dae, thank you! Sige, ano kita, magazine. Let's do this. Come on, sing with me. Let's rock and roll. Come on now. Teka. Kita kita sa isang magazine. Ilaw ang iyong suot at buhok mo'y green sa isang tindahan. Sa may baklaran na patingin at tulala sa iyong kagandahan. Naaalala mo pa ba nung tayo pang dalawa? Di ko inakatang sisikat ka. Tinawanan pa kita, tinawag mo kung walang hiya. Medyo pangit ka pa noon hanggang ngayon. Woo! Come on, sing with me. Iba na ang iyong sana'y hindi nakita pagkat kulang ang pambili sa mukha mong maganda. Siguro ay may kotse ka na ngayon. Umarampa sa entablado, tapit na gawa ni Soto. Siguro ay malapit ka na rin sumali sa supermodel of the movement universe. Kasi iba na ang pagulang lahat. Sana hindi nakita, sana ay walang problema. Pagkat lang ang pera. Kita kita sa isang magazine at sa sobrang gulat di ko napansin. Bastos pala ang pamagat, dali-dali ang binuklat. At ako'y nagulat sa ubat na katotohanan. Iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin. Nagbago na lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema. Pagkat kulang ang dala ko pera. Iba na ang iyong, iba na ang iyong. Nagbago na lahat. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema. Pagkat kulang ang dala ko pera. Pambili sa mukha mong maganda. Nasaan ka na kaya? Sana ay masaya. Sana sa susunod na issue ay centerfold. Saan? Centerfold.
Thank you so much. Maraming salamat po. Nag, Nag-send na sa pong organizer, one last song po, nag-irita na daw siya sa mo. Pasensya na. Charing lang. Sige. Here we go with our last song. Thank you so much for inviting us. The opening of Tagboan Music Food Arts Festival 2024. Maraming salamat po. Kami po ang Sarapadiban and ako po si Putsaka. Please do follow our pages. Yes. Come on, my Turotots. 3, 4. Sunday morning rain is falling. Feel some color, shed some skin. Clouds are shrouding us in moments unforgettable. You twist to feed to more that I am in. Come on, sing with me. But things just get so crazy. Living life gets hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go it undo. That someday it would bring me back to you. That someday it would bring me back to you. Come on. That maybe all I need in darkness is all I see. Come on, rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning, and I never want to live. The endless race your every outline. Oh, paint a picture with my eyes. Back and forth we sway like branches in a storm. Change the weather, still together when it ends. But baby, all I need now in darkness, Jesus, all I see. Come on and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning, and I never want to live. Crazy living life gets harder to do. I would gladly get the road, get up and do that someday it would bring me back to you. That someday it would bring me back to you. Maraming salamat po. Tagboan Music Food Arts Festival 2024. She's all I see. Come on, wrap your bones with me. Driving slow on Sunday morning, and I never want to live. Da-da-da, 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 ba-da-da, da-da-da, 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 da-da-da.
you so much. Maraming salamat po. Thank you. Tagpuan, thank you very much. Thank you po. Tapos na po ang event. Urulian na. Charing. Naga City, Dos Mabalos, Tarapadi Band. And also would like to grab this opportunity to thank Kaputsika of Tarapadi Band. Please support him on his YouTube and Facebook account. And at this junction, ladies and gentlemen, we would like to invite all those who are still outside to please come in now, because we're about to The Peña Friendship Festival Civic Events is presented by the City Government of Naga, headed by Attorney Son Legacion and Vice Mayor Nene Diasis, in partnership with our diamond sponsor, Robinson's Naga, URC Flour, DLTV Company, Gold Sponsors, Triton Paints, South Star Drug, Fieldworks Construction, Umar Residences, Coca-Cola Beverages Philippines Incorporated, Dito Telecommunity, Moore State Company Incorporated, Moraville Hotels and Moraville The Garden, Caramel Bake Shop, Pocari's Rent, Sapphire Sponsors, Summit Hotel, Suzuki Philippines, Gateway Visa Solutions, Development Bank of the Philippines, Lotus Blue Hotel, Jollibee, CTEC, Maritime Training and Assessment, Bang Inasal, Nature Spring, Philinvest, developer of Futura Monte Condominium, Villa Caceres Hotel, official residence of Miss Bicolanja candidates, Power Max Center, Firefly, official lighting partner, Ruby Sponsors, Carl's Catering, Pepsi Philippines, SMC Tinaga, LCC Mall, Quantrix, Biggs, McDonald's, San Miguel Brewers, Smart, Inebra San Miguel Foods Incorporated, Mark Cafe, Food Panda, Fresh Deli, Hotel Sogo, PT Mayora, distributor of Copico and Le Mineral, The Isabel Hotel, Tierra de Ibal Tours, Bicol Isarong Transport System Incorporated, Patron, Palawan Pawn Shop, and Palawan Express Perapadala, Town Gas, PLDT, Dermise, Udair Marketing, Vista Mall Naga, Century Pacific Foods Incorporated, Bigfoot Construction, Landers, and TGP Party List.
mo. DLTV. Wherever you are, we are there. Tuloy kayo, upo kayo sa aming mundo. Ang aming pagkikita-kita mula sa simula hanggang katapusan. Masalamin nawa namin ang layunin mong dakila sa aming buhay at maisagawa namin ngayon ang aming mga gawain na may kabutihan at pag-ibig sa aming kapwa. Kami po'y naniniklohod sa iyong harapan na kami iyong patnubayan at iwaksi sa aming kaisipan ang anumang masasamang kaisip, inggit at pakikipag-alit sa aming mga kasama. Bigyan mo kami ng sapat na lakas at katalinuhan upang may bahagi naman namin ang aming makakaya sa aming mga kasama sa pagtitipon na ito. Ilagbo sa aming diwa at puso ang pagmamahal na hindi naghihintay ng anumang kapalit. Bagkus ay bukas palad na magkakaloob ng anumang tulong. Panalangin namin ang lahat ng ito. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Variety of music, sumptuous food, love for the art, all boils down to this. From the place of happy people and the heart of Bicol Region, Naga City, this is Tagpuan Festival 2024!
ang pagmulat sa kinaban, yaon sa imo ang binhi na nagdadanay nagtatalubo. Hinigiyahan ang dalan ng liwanag kan sa tong dibusyon naglalao. Pabalo sa ikaman mapadumanda mo malinawan ikasarong Pilipino. Sa ikaman mapadumanda mo malinawan ikauragon ang kusog sa atong banwaan. Ako'y kitagabos hiribahan mundo tarabangan sa laro sa atong banwaan. Kitaan kusog sa atong banwaan. Ako'y kitagabos hiribahan mundo tarabangan sa laro sa atong banwaan. Kitaan kusog. Oh, oh, oh. Kitaan kusog. Oh, oh, oh. Namaon man giraray. Pangiturugan di pababayaan. Mabalo mabalo ang kusog sa atong banwaan. Ako'y kitagabos hiribahan porunyo tarabangan sa laro sa atong banwaan. Kitaan kusog sa atong banwaan. Ako'y kitagabos hiribahan porunyo tarabangan sa laro sa atong banwaan. Kitaan kusog. Oh, oh, oh. Kitaan kusog. Oh, oh, oh. Mabalo sa ikaw Pilipino. Mabalo sa mantealegano tu o bitaketong Pilipino. Ang gusto sa atong banwaan. Ako'y kitagabos hiribahan porunyo tarabangan sa laro sa atong banwaan. Ang gusto sa atong banwaan. Ako'y kitagabos hiribahan porunyo tarabangan sa laro sa atong banwaan. Kitaan kusog. Oh, oh, oh. Kitaan kusog. Oh, oh, oh. Ako'y kitaan kusog. Oh, kusog. Kitaan kusog. Kitaan kusog. Oh, oh, oh.
Dasmaray na Manggi, Naga City! Ayan, medyo inaantok pa ang ating mga kababayan dito. Ladies and gentlemen, it's really such a great honor and privilege to be with you all tonight. My name is host Felix Nial, the host extraordinaire. And with me, ladies and gentlemen, is the ever-gorgeous DJ Barbie. And we will be your host for tonight's event, Tagboan Festival 2024. And again, ladies and gentlemen, gusto muna namin kayong buhayin ngayong gabi. When we say Naga, you say A. Okay? When I say Naga, you say A. Naga! Naga! Come on, you can do better than that. When we say Naga, you say Naga! Naga! When we say Naga, you say A. Naga! Naga! All right, ladies and gentlemen, napakagandang umpisa ito, DJ Barbie for tonight. All right, yes, Felix, and I'm so proud and excited to be part of this year's Tagboan 2024. Talaga ng pinaghandaan, pinalaki at lalong pinasaya ang Tagboan sa taong ito. And we would like to acknowledge our own local singers for that special opening number with the song Kusog, an original song composition of GGWP and Gira. So everyone, palakpakan ulit natin ang ating mga local artists. Malakas na palakpakan naman dyan! Yes! And about that, ladies and gentlemen, for the information of everybody, this is the second year of Tagboan sa Peña Francia, and it marks an exciting continuation of this unique festival. Of course, blending spiritual and artistic expression with a diverse lineup of concerts and performances, and it serves as a vibrant platform for artists to showcase their talents and creativity. Of course, the event fosters a welcoming space for both entertainment and personal reflection, creating a meaningful gathering that celebrates not only the arts but also a spiritual nurturing. So this year, the festival solidifies its role as a dynamic cultural hub where the beauty of art and the depth of faith come together in harmony. And aside from local talents, we have invited famous bands and performers na mapapanood po ninyo ng libre dito from tonight till September 21. At lahat ng yan ay handog sa atin ng City of Naga. And of course, that's headed by our very industrious mayor, Mayor Nelson Legacion. And of course, our city council. Nais ko pong igrabang opportunity na to na i-acknowledge ang ating mga city officials. Once again, we have for this evening City Vice Mayor Nene De Asis. We also have our City Councilor, Honorable Dodit Beltran, Honorable Jesse Abios, Honorable Vidal Castillo, Honorable Buddy Del Castillo, Honorable Ojing Rosales, Honorable Sonny Ranyola, Honorable Joe Perez, Honorable Omar Buenafe, Honorable Lito Del Rosario, Honorable Azon Penaflor, Honorable Gail Abonal Gomez, and Honorable Jefferson Felix. And of course, we have a variety of wood merchants na nandyan po sa isang part of our venue, plus painting, art, cosplay, and toys exhibits that you must visit. Meron din po tayong workshop for visual arts. But we have special reminder lamang po para po naman sa ating mga audience na no smoking po tayo and vape zone po tayo dito sa Tagboan Village. Again, for the information of everybody, wala pong magyoyosi or magsusmoke at wala rin pong iinom ng alcohol sa loob po mismo ng ating Tagboan grounds. And also, again, just like what DJ Barbie said a while ago, mga kaibigan, hindi lang po ito festival ng mga banda or ng mga musician. This is a festival of arts. Marami po tayo mga kasama as well ng mga artists. Again, as mentioned by DJ Barbie, meron tayong exhibit sa second floor ng Sepio. Marami pa pong surprises, kaya nakita nyo din po kasama natin ang ating mga mascots ng Naga. At of course, ang ating din mga kasama na iba-iba pang artists sa kani-kanilang mga fields. And of course, we, your local hosts, are with you in this celebration. And at this juncture, ladies and gentlemen, yes, DJ Barbie, aside from the local talents who have invited, our famous bands, and of course, we have... Alright, so
So I can say that this year's Tagboan Annual Festival is an event that we, the people of Naga, should be proud of. Indeed, DJ Barbie, we are very, very proud of this one for giving us the avenue for us to perform and for us to exhibit how talented the Nagueños are. And with that being said, ladies and gentlemen, to welcome us all, please give a big hand to Honorable Cecilia Veluz de Aziz, our City Vice Mayor. Barbie, naku, dapat hype din ako kasi yung ating mga MC, alive na alive. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maray na banggi sa Satuya Gabos. Nagpuon po ako sa Tagalog, takasubago pag-ikot ni Mayor, may mga nabisto kaming mga hali sa ibang lugar, haling Manila, Pasig, kaya nagtagalog po ako para maintindihan man po ninda. Ang sa kuya pong role, ngunya na banggi, dahil ko papalawigon, taaram ko, mas excited kamong madangog ang mga banda digdi, mahiling ang matitibay na mga parabayde. In behalf po kang lokal na gobyerno kang siyudad ng Naga, I'd like to welcome each and every one of you sa maugmang lugar, ang may pinakamagayon, mabubuot na mga Nagueño, asin ang masisiram na mga kakanon na digdi lang nindo mahihiling sa Naga. So sa ngaran po kang lokal na gobyerno, Mayor Nelson Ligacion, sangguni ang panglunsod, asin ang buong Nagueño, welcome to Tagboan 2024. Diyos marhay na banggi, asin mabalo sa Indo, enjoy kita gabos. Jos Babalos, Vice Mayor Nene de Aziz. Isang lahi, isang kulay, isang adhikain, isang lipunan, isang dugo. Please welcome Naga City's singers for a solidarity song, Isang Dugo, an original song by Idol Pitch. hirap mang malampasan. Sayang pawis at ang pagluha, nakaliti ka. Sa ating mga tinabanas,
pagkakaisa. May panganib na nag-aaligi, mga halimaw sa ating paligid. Walang kaba sa aking bibig, dahil ang Diyos ang aking kaani. Ikaw at ako ay iisang dugo. Ikaw at ako, isa ang puso. Ikaw at ako ay isang dugo. Ikaw at ako, isa ang puso. Di mabuhuan, di matitinan, wala nang sumpakan, magkasama sa laban. Iba man ang paniniwala mo sa piniling kulay ko, iisang ahima ang dumadaloy sa atin. Bagong araw para sa atin, ay tiyak na tayo'y mag-inig. Ikaw at ako ay isang dugo. Ikaw at ako, isa ang puso. Ikaw at ako ay isang dugo. Ikaw at ako, isa ang puso. Ikaw at ako ay isang dugo. Ikaw at ako, isa ang puso. Tayo'y isang dugo, mga kapatid. Isang dugo by Adel Beach, ladies and gentlemen! Isang malakas na palakpakan naman! There you have it, ladies and gentlemen. Alam mo, Felix, sobrang natutuwa ako kasi ang ganda ng kanta. Kasi alam mo, yung iisang dugo parang pinapatunayan talaga natin na ngayong whole week na to, marami tayong mga local bands and local artists na mapapanood mo naman dito sa stage. Tama ka dyan, DJ Barbie, talagang nanalaitay sa ating mga dugo ang pagiging Nagenyo at pagiging Bicolano sa awiting iyon. Talagang damang-dama natin ang pagsuporta ng lahat ng mga artists na kasama natin ngayon. Naga City, nandyan pa ba kayo? Naga! Naga! Yes, that's the spirit that we want for the rest of the evening, mga kaibigan.
And you know what? Nais ko lang pong i-share sa inyo mga kaibigan. Last year, I got a chance to talk to this man behind this special show of us that we're enjoying right now. During an event, sabi niya sa akin, don't worry Felix, i-consider namin yung mga local artists natin, bibigyan natin ng highlight, bibigyan natin ng spotlight para naman makita ang talento ng mga Nagueño at ng mga local artists natin na marami palang magagaling na mga banda at marami ring magagaling na host na makakasama din ninyo all throughout the week. And with that being said, ladies and gentlemen, let's hear a special message from the chairperson of Tagboan Festival 2024, the man behind his amazing show, Mr. Alan Rayondanga. Ladies and gentlemen, a round of applause, please. Thank you, Felix. Thank you, DJ Barbie. Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis, Councilor Elmer Baldimoro, asin sa Tuya po Gabos, ngunya na banggi, marhay na banggi po sa Tuya Gabos, maugmang Fiesta Bicolandia. Iyon na po ini ang ikaduwang Tagboan Festival. Si Inot po, duman kita sa City Hall, ngunyan di kita sa Balatas Development Complex. Bilang parte po kan selebrasyon niya to kan Peña Francia Fiesta. Alagad, para po sa kaaraman kang Gabos, ang bulan po kan Setyembre, iyuman ang Philippine Creatives Month. Kaya po ang Tagboan pinaghimo, bako lang bilang pagtiripon kan mga artista, kundi nyato man na mga nagpapadangat sa musika, sa sining, asin sa kultura. What we have just heard, Subago, are two original compositions by our Bicolano artists. And let's commend them. Let's give them a round of applause. Our dancers, sa Biscas, si mga cosplayers ta, nagkatipon-tipon to have an opening spiel for every one of us. Ang samuya pong pagpasalamat kay Mayor Son Ligacion, Attorney Son Ligacion, sa mapusog na suporta na magkatiripon kita ngunyan, magibo ning okasyon na ini for the second time, sa dai matatawaran na suporta kan sangguniang panglungsod sa pamamayo ni Vice Mayor Nene Diasis, nakasurog taman sa pagpakusog kang kultura kan sa tuya pong syudad, mga originals po yan, mga OG sa cultural development. Asin sa Gabos po niya itong mga sponsors. Ngunya na Peña Francia Fiesta, mga naging katuwang, mga Bicolano artists na nagkatiripon-tipon para gibuon niya ng okasyon na ini, Diyos ang magbalos po sa Indogabos. It is my honor to welcome you to the Balatas Development Complex. Nabako sana ang lugar kan sa tong bagong ospital o Balatas National High School o lugar kung saan itutugdok ang 12-story Metro Naga Academy, ang modernong Safety and Resiliency Center kang Naga. Sa gilid, ginigibo na po ang dormital kang syudad. Sa Irinutan, ang bagong Naga City Sports Center. Asin iba pa pong mga edipisyo para sa karahayan kang Nagueño, asin kan mga Bicolano. Ini po bako man lugar sana kan mga edipisyong ini kundi magiging lugar man kan pagpahiwas, pagpakusog, pagparambong pa kan arte asin kultura kan sa tuya pong syudad. Asin po ngunyan, orgulyo ko po na ipabisto sa Indo ang mayor na arkitekto kan mga development areas kan sa tuya pong syudad. Friends, ladies and gentlemen, join me in welcoming ang ama kan syudad ning Naga, Attorney Son Ligacion. Paray na pagkabanggi, Naga na, ang bulan na Setyembre. This is not only the month where we celebrate our faith, our religion. This is also the time that we as a community come together to enjoy each and everyone's company.
the past few years, we have been adjudged as top 1 overall most competitive component city in the entire country for 4 successive years, 2021, 2022, 2023, and 2024. In that regard, it is high time for Naga to be also competitive in terms of celebrating whatever successes that we have gained, that we have achieved. Asin ining Tagbuan Festival na pinunanta ka nakaaging taon. Sinundanta po ngunyan, digdi po mismo sa lugar na ini, ang Balatas Development Center. Ini po pagpapahiling na sa arog kaining mga okasyon, kaipuhan ta naman asin kaya tang makipag sabayan. Asin ang sakuya pong pagpapasalamat sa mga pag-iriba sa lokal na gobyerno Kanaga, lalong-lalo na po ang satuyang naaasahan na Vice Alcalde Kanaga. Palakpakan ta po Vice Mayor Nene Diasis, and siyempre sa iba pa pong mga miyembro kan sangguniang panlunsod, yaon man po ang satuyang matibay na City Administrator, Councilor Elmer Baldimoro. All that we do, all that will happen, we owe this to the people of Naga, to all of you. So, for the next 7 days, 1 week, starting today until Saturday, September 21, let us continue to come to this place and enjoy each other's company in the company of our local artists, various bands, and Manila artists na maigdi po sa Satuya. Naga na! Naga na! Maraming na pagkabanggi. Diyos Babalos, ang ama kan syudad Naga. I forgot. With that, I now declare the formal opening of the 2024 Tagbuan Festival. Yay! Diyos Babalos, ang ama kan Naga City, Honorable Mayor Nelson Legacion. Tagbuan Festival is now officially open. And with that, ladies and gentlemen, Nagana Uswagpa, please welcome Fort Barrier. Naga sa kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusukon, naging puso kang kabikulan. Pagwaan na nasasaligan, maanak ay pinalimutan. Ipuntagal siko sa kagawsan, mga balaod, kakanlala. Isarog na puso, masulog na salog, marambong nakapalibutan. Come on, Naga City! Naga na! Uswag pa! Manginot sa pagbabago. Naga na, uswag pa. Magayon na, siyudad ko. Naga na, uswag pa. Ipag-uurgulyo sa tinapan, sa kabos na panahon. Ikaw, mamumutan. Come on, Naga! Hey! Owe, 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 owe. Owe, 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 owe. Yeah! Owe, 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 owe. Owe, owe, owe. Naga! Sa kasaysayan, haloy ng panahon,
Ika pinangaral sa kawing na mapuso. Ngunyan, ika ang istaran. Banwaan na nasasaligan, mga angat na itinalibudan. Ipagsasangitan sa iman, magduman, ikukurahaw ko sa kagasan. Kitang mga naginyo, urag na putulano, iba ng mga tao. Kaboto! Nagana, uswag pa, Panginoon sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswag pa, ipag-uurgulyo sa kinaban sa gabos na panahon. Ika mamumutan. Sabay-sabay! Come on, everybody! Pagtigutan sa iman, magduman, ikukurahaw ko sa kagapsan. Kitang mga naginyo, maulan na ulan ng mga tao. Nagana! Sabay-sabay! Uswag pa! Come on! Mangenot sa pagbabago. Nagana! Uswag pa! Magayon na sudat ko. Nagana! Uswag pa! Ipag-uurgulyo sa kinaban sa gabos na panahon. Ika mamumutan. Sabay-sabay! Owe, owe, owe. Owe, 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 owe. Owe, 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 owe. Come on, Naga! Owe, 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 owe. Naga! Naga na! Uswag pa! Hey! Naga! Naga! Yes, ladies and gentlemen, thank you very much to the Diyos Mabalos sa satuyang mahigos na Mayor, Honorable Mayor Nelson Legacion, at sinansayang pag-iribang Vice Mayor Nene De Asis, and of course, ang satuyang City Administrator Diyos Mabalos po. And with a big set, DJ Barbie, it's time to give out some prizes for all our friends out there na gustong makisaya. Ganyan dito sa Tagboan. Nag-enjoy ka na? May chance ka pa na manalo ng mga special prizes ngayong gabi. And alright, Yes, at ngayon naman po ay magkakaroon tayo ng ating unang game. Alright, so at this point po, kailangan muna nating malaman kung ano nga ba muna ang ating munang kailangang tandaan. eto mga kaibigan, ibukas nyo na ang inyong mga cellphone. Buksan nyo na ang inyong mga cellphone at i-ready nyo na ang inyong mga picture kanina na inyong mga tinake during the concert at i-search po ninyo ang post ng ating butihing Mayor Nelson Legacion. Kindly search him on Facebook, Mayor Nelson Legacion's Facebook, at hanapin po ninyo ang kanyang post na magtaragboan kita sa BDC. Alright? Hanapin po ang kanyang post na magtaragboan kita sa BDC. At ito po ang gagawin ninyo sa post na yan. Maglagay or mag-comment po kayo ng picture ninyo ngayong gabing ito at ilagay po ninyo ang ATM or at the moment at ilagay din po ninyo ang hashtag Tagboan Music Arts Food Fest, hashtag Tagboan Fest 2024, hashtag Peña Francia Festival 2024, hashtag Peña Francia 100, hashtag Nagayon, and hashtag Nagana Uswag Pa. And of course, DJ Barbie. Alright, we will pick winners through commentpicker.com by spinning a wheel. And of course,
winners should be present at the moment at the concert ground. So kailangan po, kapag napili po naman kayo bilang winner, kailangan po, nandito po kayo mismo po sa ground na to. Alright? So pag wala po kayo, ibig sabihin, hindi po namin kayo i-consider as a winner. Kaya naman sa ating mga audience, pakinabangan na natin yung hilig nyo sa pagsiselfie. I-comment nyo na yan, of course, sa Facebook post, of course, ng ating mayor. Hanapin nyo lamang po yung post nyo po na magtaragbuan kita at i-comment nyo doon yung inyong pong mga selfie. At malay nyo, kayo na ang may chance na manalo ng ating mga prizes this evening. You're right, DJ Barbie. And again, for the fairness of everyone, ang pipili po nito ay ang ating technical chooser. Okay? Na meron tayong gagamitin na app para mapili ang ating winners for tonight. At ano nga ba ang inyong mga mapapanalunan? Ladies and gentlemen, kung kayo po ay nagsusubscribe sa Viva One, kayo po ay pwedeng manalo ng Viva One streaming movie app voucher. Good for 5 months. Libre po yon sa loob ng 5 buwan. And of course, makakasama din po natin ang Chasing the Wild cast. That's tomorrow. Kaya sa mga kataragbuan natin dyan, magsama-tama po tayo bukas. And also, ladies and gentlemen, 1,000 pesos worth of Robinson's Movie World. Ayan. And of course, mananalo din po kayo ng 5 shirts na Nagayon shirt. Ayan mga kaibigan, grabe. Oo, ang daming prizes, Phyllis. Totoo. Ayan, kaya naman, huwag nyo nang palagpusin ang pagkakataon ito. Mag-selfie na at mag-comment na dahil maya-maya po sa kalagitnaan ng ating program, pipili na po tayo ng ating winners at i-announce din natin yan. And dahil hindi pa naman tayo ready for that, punta muna tayo sa ating first game this evening. Ano nga ba ang ating unang game? Yes, DJ Barbie, take it away. Alright, so yung ating game, kailangan po natin ng 5 volunteers. Ayan, meron na. Meron na daw napili na 5 volunteers. Ito yung mga malalakas ang loob. Ito yung mga sabihin natin makakapal ang mukha. Ay, talaga naman. Pero mapapakinabangan. In fairness naman, kahit makapal ang mukha, mapapakinabangan. Halina kayo dito. Makapal ang mukha in a positive note. Gusto ko to. Una pa lang talaga. 1, 2, 3, 4, 5 players. Ayan, dito ka, player number 1. Lapit ka dito. Alright. Kausapin muna natin sila, DJ Barbie, ng isa-isa. Pangalan at taga-saan. Good evening, my name is Sandra in the morning, Sandra in the evening, and I am from Barangay San Felipe! Wow! Very well said, candidate number 1. Now let's have candidate number 2. Good evening, my name is James Paul Benito, and I'm from California. California! Then now let's have candidate number 3. My name is Clarence Cristiano Peña Flora, and I am from Cararayan, La Presa. Ayan, Cararayan Labresa. How about candidate number 3, DJ Barbie? Hi! Contestant number 4. Pangalan at taga-saan? Ako po mga si John Jordano Peña Flor, taga-bahay. Taga-saan? Taga-bahay po. Taga-bahay. Nanggigigilin ako sa'yo. Uy, malaki ka na, dapat alam mo na yung address mo. Hi! Good Eto, evening. ready to. Kasi, eto yung mga tipo ng mga audience na kunwari pahiya-hiya, pero mamaya tingnan natin. Okay, pangalan at taga-saan? Good evening, everyone. My name is Ian Zeunyo from Zone 5, Urban Balatas. Pinakamalapit nating kasama ngayon, dyan lang sa Balatas. Correct. At siya ang nawawalang star ng Christmas tree. Alright mga kababayan, mga taga-Naga, ano nga ba ang gagawin nila? Ladies and gentlemen, this is what we call the Maybe This Time Dance Challenge! Okay, so from the game or the name itself, Maybe This Time Game Challenge, patibayan lang Correct. at pagandahan ang sayaw ng Maybe This Time. Okay, paano nga ba yun gagawin, DJ Barbie? And syempre- Makikita natin si Direk sumayaw. Oo. Pero syempre, hindi tayo magsasample dyan, Phyllis. Syempre. Okay, syempre, meron tayong papanoorin para po meron kayong guide. Baka malay mo, hindi kayo nagtitiktok, hindi nila alam. Oo. Para fair sa lahat, let us all Watch watch this!
Ganyan. O, patikim lang yun, mga kaibigan. Ay! Parang hindi na kailangan ng ano, ng Parang hindi na kailangan ng video. Alam niyo ba ito lahat? Alam na. Alam na. Alam na. Kailangan niyo pa ba ng guide or hindi na? O, siguro. Sige, ito yun. Ayan na, ayan na. Let's go. Hey! Hey! Kumanta sila. Alright, sige. Isa-isa muna tayo. Kayo po bahala kung anong choreography ninyo. Basta Oo. ganun lang yung pinakita namin. Nasa sa inyo yun kung dadagdagan ninyo. Best na dancer sa pamamagitan ng palakpak ng Palakpak mula audience sa ating ang mga siyang audience. mananalo. Yes. Alright, candidate number 1. Side muna tayo. Tawagin. Number 1. Number 1, okay ka lang ba? Parang Okay, na-pressure side ka bigla. muna. Okay, tabi muna tayo. Ladies and gentlemen, please give it up for candidate number 1. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to Aba! feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. She's smiling like she used to smile way back then. Palakpakan po natin ang ating candidate number 1. Oh, sorry, may sariling Sorry, version. may sarili siyang choreography. Diba? Now let's have candidate number 2. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. Palakpakan po natin si number 2. Next we have contestant number 3. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. Alright, number 3. Palakpakan po natin siya, mga kaibigan. And now let's have candidate number 4. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting Grabe! for this magic moment. Sobrang timing ha. In fairness naman, appreciate Oo, ko yun. nasa beat. Perfect! Diba? Walang kamalian. Diba? Let's now proceed to our last contestant. Let's have contestant number 5. Ang lakas! Like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. Alright, ladies and gentlemen, palakpakan na muna natin lahat. Yes, and of course, para talaga makita natin kung sino ang pinakamagaling sa kanilang 5, kailangan nila sabay-sabay showdown ang ating 5 contestants. Final round, ladies and gentlemen, our 5 candidates. DJ, hit it! Smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. Come on, energy! Let's go! Sige! Hey! She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. Alright, ladies and gentlemen, palakpakan po natin sila, mga kaibigan. Ayan. Alam mo, DJ Barbie, mukhang hanggang pagtulog, sasayawin natin to sa isip natin. Correct, oo. Okay, dito na kayo para pumili na tayo ng ating winners for tonight. Kayo po ang ating mga hurado. Sa pamamagitan ng inyong palakpak ay matutungayan natin kung sino ang panalo sa 5 ito.
Candidate number 1. Candidate number 2. Palakpakan nyo naman kahit ano lang, konti lang. Ayan. Candidate number 3. Let's have contestant number 4. And last, we have contestant number 5. Parang meron tayong dalawa. Parang may dalawang mas malakas, no? Yes. So, paabante natin yung 5 and number 3. Number 5 and number Okay. 3. Again, you decide our winners for tonight. Maraming salamat sa tatlong ito. Meron pa rin po kayong premyo na makukuha, okay? Again, 1 round daw. Last round. Okay, 1 last round for these 2. Ready? DJ, hit it! She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way All back. right, ladies and gentlemen, palakpakan po natin ang dalawang ito. Again, palakasan po ito ng palakpak. DJ Barbie, do the honor. Simulan natin sa ating contestant. Siya yung number 1 natin. Kung sa tingin nyo, siya ang pinakamagaling, bigyan nyo ng malakas na palakpakan! How about other contestant number 2? Pantay yun. Pantay. One more. Okay. Number 3. Number 5. Direk, sino yun? At dahil doon mga kaibigan, silang dalawa na ang ating winners! Congratulations to you! You may now claim your prize sa ating... There you go. You may claim your prize kay Miss Regine Benito and Sir Allen. Ayan, maraming salamat and congratulations to our Maybe This Time Dance Challenge winners! And of course, sa ating mga audience, meron pa po tayong games. Maya-maya lamang yan. Kaya maghintay lang kayo dahil mahalay nyo. Kayo naman po ang may chance na manalo ng ating mga prizes. Maya-maya lamang yan. And again, ladies and gentlemen, sa mga hindi pa po nakaka-post ng kanilang mga pictures, please comment down now ang inyong mga photos dahil in a bit, pipili na po tayo ng ating mga winners for tonight. And with that, ladies and gentlemen, ready na ba ang lahat for Nobita? But before that, mga kaibigan, eto na nga. Susunod natin na makakasama ngayong gabing ito, DJ Barbie. Sino nga ba sila? And of course, at this point, ladies and gentlemen, let's have some reggae music from Kunyan! Check, hey. Check. Hello, sound check. Hello, sound check. Hey, sound. Kunyan is a local band in Naga City that is mainly focused on a modern tribal rock sound with a hint from different genres and percussive instruments that create the signature sound of the band. Members formed in 2013, Kunyan is composed of members that came from different bands. J. Pril Betaliero on the bass, James Michael San Joaquin on the drums, Joseph Olitokit on the rhythm guitar, Jay Naval lead guitar, Jude Serrano backup vox, and DJ with percussion. Ladies and gentlemen, Kunyan Band!
Sa gitna ng kagubatan may ahas na hahalik. Tatawagin kang kaibigan na pinakamatalik. Pupulupot sa leeg mo't sisip-sip ng iyong dugo. Ipapako ka sa krus kapag ikaw ay natuyo. Sa gitna ng kagubatan may kumukulong bulkan. Di mapigil ang yabang at sakdal na kasakiman. Subukan ng hinin na lahat ng hindi kanya. Kung kaya kang paikutin siya, paikutin ka. Ngunit hindi nila kayang bali ng iyong loob. Ang pag-ibig na hawak mo'y hindi nalulubog. Lumihab ka. Gitna ng kagubatan may betreng nagmamasid. May magbabato ng putik ngunit walang mayayanig. Iiyak ang mga batang nahulugan natin. Hindi lahat ng mga problema sa iba sinisisi. Sa gitna ng kagubatan may ahas na hahalik. Itinuring mong kaibigan na pinakamatalik. Di mo'y pupuluputan, dugo mo'y sisip-sipin. Pag wala ka ng pakinabang, ending mo ay sabangin. Ngunit hindi nila kayang bali ng iyong loob. Ang pag-ibig na hawak mo'y hindi malulubog. Lumihab ka. Lumihab, lumihab. Magandang gabi, Tagbuan! Kami po ang Unyan, come on! Ang mga tinig, palakas ng palakas, hanggang gumuho ang mga halang. Ang mga tinig, palakas ng palakas. Saksi ang langit sa lahat ng naganap. Saksi ang langit sa ikalawang yugto. Lumihab ka. Lumihab, lumihab. Sa ngalan ng katotohanan, ang puso mo na iyong dangal. Sa puso at iyong isipan, ialay mo sa may kapal. Maraming salamat po sa inyo lahat. Mga kaibigan, may puwang ko niyan. Maraming salamat po sa inyo sa pagpunta po dito. Welcome sa Tagbuan Festival. Maraming salamat po sa inyo. That song from Rico Blanco, yun po ang yugto at mamaya tutuktugin po namin ang mga original song para po sa ating lahat ng mga Pilipino. Alright? For our next song, this song is from Yano. Libarin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan.
ba'y mga tau-tauhan sa isang dulang pangkalawakan? Mga anino ng nakaraan, alipin ng kinabukasan. Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, bukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Tayo ba'y mga saranggola na nilalaro sa himpapawid? Makakawala ba sa pagkatali kapag pinutol mo ang pisik? Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, bukayin mo sa lupa, baka naroon ang tayo ba'y mga sunod-sunuran sa tagda ng ating tan? O kaya ba nating paglabanan ang sumpa ng kasaysayan? Ibarin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, ukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, ukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, bukayin mo sa lupa, baka naroon. Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, bukayin mo sa lupa, baka naroon. Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, bukayin mo sa lupa, baka naroon. Maraming salamat. That song is from Yano, yung pong naroon. Thank you. This is our next song, galing po sa amin. Original song po namin ito at sana po magustuhan po ninyo. Para po sa ating bansang Pilipinas at para po sa ating lahat. Ang ating bansang Pilipinas ang natatanging yaman na meron po tayo, kaya alagaan po natin. Sana po magustuhan po ninyo. Tayo po ito yaman.
ng sinilangan. Pagmamahal hindi matumbasan, ipagmalaki mo. Sa paglayag ng saging na balsa, ay gagabay ng intong agila. Liliparin ka patungo sa pangarap mo. Sa simpleng bagay palagi makukuhat ang yaman. Hindi mabibili ng ginto pagmamahal mo sa bayan. Ang bubuhayan ng rosas na nakakulong nagasabi man. Ang tanging lunas sa perlas na nasa iyo. Nagbubunyag ang mga isla sa pagbalik ng maharlika. Ikaw, ako, lahat tayo ang magpapatuloy ng kwento. Sa simpleng bagay palagi nakukuhat ang yaman. Hindi mabibili ng ginto pagmamahal mo sa bayan. Mga kaibigan ng guitar. Hey! Sa simpleng bagay palagi makukuhat ang yaman. Hindi mabibili ng ginto pagmamahal mo sa bayan. Sa simpleng bagay palagi makukuhat ang yaman. Hindi mabibili ng ginto pagmamahal mo sa bayan. Sa lahat ng mga narito, pwede po ba pakitas ng dalawang kamay ng ganito?
Come on! Yan. Ilawan niya, ilawan. Ngayon, sabayan niyo po ako sa aking ritmo. 1, 2, 3, go! Lakasan niyo pa! Hey! Nainiwala ba kayo na maraming elemento ngayong gabi? Lahat tayo ay kasama sa mga elementong yun. Lumilipad ang isip mo, unti-unting lumalaho. Problema sa iyong mundo, paunti-unti nagbabago. Sumisigaw sa isip mo ang sigaw ng mga bagyo. Umawit sa iyong puso, pangarap na larawan mo.
The Peña Francia Festival Civic Events is presented by the City Government of Naga, headed by Attorney Son Ligacion and Vice Mayor Nene Diasis, in partnership with our diamond sponsor, Robinson's Naga, URC Flour, DLTV Company, Gold Sponsors, Triton Paints, South. Darating na September 28, kami po ang representative ng Bicol para sa music laban na gaganapin sa Cavite. Kami po magdadala ng Bicol para sa music laban. Kung sakali mag-champion po tayo, lahat po tayo ang panalo. At dahil po dyan po yung aming susunod na kanta, damhin niyo po ang pagiging Pilipino niyo ngayon hanggang panghabang buhay. Dahil po ang panata ng aming watawat, ang panata ng bawat Pilipino sa isang watawat ng ating bansang Pilipinas. Ito po ang kantang watawat. Maraming salamat po sa inyo. Tumirik ang araw, ito'y biyunting na silaw sa gulo ng mundo. Dahihina, tumisigaw ng pabulong. Sa'yo ang luha at ang hihintay ng tulong. Gutom na ang sigmura, gutom pa sa pagmamahal. Nananalangin na ang buhay ay di na magdagahan. Sa paglipas ng panahon, ating bansay muling ahon. Pinasagisa ng watawat, kung mga buhay ang alamat. Sa paglipas ng panahon, ating bansay muling ahon. Kung di mo mamatay, manatiling sa ugat. Ang uhog na kamay ay ang magsilbing gabay sa'yo paglalakbay. Harangan man ang bakal, ang tangi mo daan. Hindi ka mangangamba, basta't puso ay iisa. Sa paglipas ng panahon, ating bansay muling ahon. Itatagis na ng watawat, upang
tonight. God bless and peace kami po ang Kunyan by Elements. Thank you. The Peña Friendship Festival Civic Events is presented by the City Government of Naga, headed by Attorney Son Ligacion and Vice Mayor Nene Diasis, in partnership with our diamond sponsor, Robinson's Naga, URC Flour, DLTB Company, Gold Sponsors, Triton Paints, South Star Drug, Fieldworks Construction, Umar Residences, Coca-Cola Beverages Philippines Incorporated, Dito Telecommunity, Moore State Company Incorporated, Moraville Hotels and Moraville The Garden, Caramel Bake Shop, Pucaris Rent, Sapphire Sponsors, Summit Hotel, Suzuki Philippines, Gateway Visa Solutions, Development Bank of the Philippines, Lotus Blue Hotel, Jollibee, CTEC, Maritime Training and Assessment, Bang Inasal, Nature Spring, Philinvest, developer of Futura Monte Condominium, Villa Caceres Hotel, official residence of Miss Bicolanja candidates, Power Max Center, Firefly, official lighting partner, Ruby Sponsors, Carl's Catering, Pepsi Philippines, SMC Tinaga, LCC Mall, Quantrix, Biggs, McDonald's, San Miguel Brewers, Smart, Inebra San Miguel, San Miguel Foods Incorporated, Mark Cafe, Food Panda, Fresh Deli, Hotel Sogo, Titi Mayora, distributor of Copico and Le Mineral, The Isabel Hotel, Pierre and Evil Tours, Bicolisarong Transport System Incorporated, Patron, Palawan Pawn Shop, and Palawan Express Parapadala, Town Gas, PLDT, Dermise, Budea Marketing, Vista Mall Naga, Century Pacific Foods Incorporated, Bigfoot Construction, Landers, and TGP Party List. Ladies and gentlemen, Jos Mabalos Kunian for that wonderful music. Maraming salamat po for entertaining our fellow Nagueños for tonight. Ayan, DJ Barbie, bago ang lahat, syempre kukumustahin muna namin kayo. Nagayon! Nagayon! Alright, gising na gising pa talaga sila DJ Barbie. And speaking of gising, Alright, so bago po tayo pumunta po naman sa ating game mamaya, yung ating raffle. Of course, yung mga bagong dating, again, ini-invite po namin kayo na mag-selfie at i-comment po yung selfie po ninyo sa post po naman ni Mayor Son Ligacion. Hanapin niyo po yung post niya po doon na magtagpungan kita. And of course, kailangan niyo po doon i-comment yung mga selfie po natin para makahabol kayo mamaya. Para po naman sa pwedeng manalo, para po naman sa ating game, maya-maya lamang yan. But before that, of course, yes, supportahan po natin ang Kunian Band sa Music Laban on September 29 na mangyayari po sa Cavite. They will represent the whole Bicol region. So with that being said, supportahan natin sila mga kaibigan. Isang masigabong palakpakan for Kunian! And now, ladies and gentlemen, para naman po sa mga local dancers natin dyan or may mga grupo na sumasayaw, ito na ang chance ninyo para manalo ng mga papremyo. Hatid sa inyo ng Dito Telecommunity. Todo na dito! Ladies and gentlemen, makakasama po natin ang Dito on September 21 rather. On September 21 at meron po silang Dito Dance Contest na mangyayari dito po. Tinatawag po nila na Todo Sayawan, Todo Kantahan. At maaari po kayong manalo para sa ating first prize, 25,000 pesos. Second prize, 15,000 pesos. At sa ating third prize, 10,000 pesos. Kaya sa mga grupo dyan na mga sumasayaw, mag-register na po kayo sa Dito. Nandyan lang po ang kanilang booth. Ayan, pwede na po kayo mag-register any moment now. And speaking of register, sa mga nakapag-post na po o nakapag-comment, nakapag-register na sa post ng ating butihing Mayor Son Ligacion. at nakapaggamit na ng hashtag. Yes, at nag-post na ng kanilang magaganda at napakagwapong mga pictures. Ito na ang inyong pagkakataon para manalo. Ayan mga kaibigan, sa mga nakapag-comment na po, pumalakpak! There you go. Siguraduhin nila, Felix, na nandito talaga sila. Dahil kapag tinawag namin inyong mga pangalan, pero wala kayo dito, hindi po namin kayo i-consider as a winner. So, ibig sabihin, kailangan nyo pong mag-stay until the end of the program. Kapag tinawag po namin ang inyong pangalan, kailangan tumakbo po kayo agad dito sa stage. Bibilangan lamang po namin kayo ng 10 segundo at kapag wala kayo after 10 seconds, ibibigay po namin ang inyong papremyo sa susunod nating mga mananalo. And for the information of everybody, for the spirit of fairness,
ang lahat ng mga pangalang nag-comment sa post ni Mayor ay makikita natin sa screen at magkakaroon po tayo ng raffle on screen. At ipa-flash po namin ang winner ng ating mga mapipili ng ating screen. So, fair po ang lahat. Wala pong daya dito mangyayari. Dahil sa Naga, lahat naman tayo dito fair and square. Alright? Ayan na ang mga names na nag-post sa Facebook or nag-comment. Let's have our first winner. Roletta. Spin the wheel. There you go. Ang first winner natin ay si Jo Marie Medenilia Elano. 10 Nandito seconds. 10, 9, Nasaan ba yan? 8, Punta na dito. 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Asan po si Jo Marie? Si Jo Marie Medenilia Elano, nandito po ba siya? Wala. Wala. Okay. Baka bumili ng pagkain. Ay, ayan na pala Ayan na siya. Oh, sorry. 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 Tayo. Iniisip namin, ikaw ba yun nandun? Grabe naman yung picture mong yun, Jo Marie. Jo Marie talaga pangalan mo? Saan ang galing ang Jo Marie? Don't worry, hindi kita sasaktan. Okay, saan po nang galing ang pangalang Jo Marie? Namali daw po si Papa ng pagkaintindi. Mali yung papa mo ng pagkaintindi. Ilang taon ka naman, Jo Marie, if you don't mind? 19 po. 19? 19. Taga saan si Jo Marie? Pakol po. Taga Pakol, Naga City. At ito na ang iyong pa-premyo. Claim na natin. Yes, anong makakuha niya? GC. Ayan. Ito yung ating Viva Award na 5-month subscription for free. Congratulations. Pwede mo na i-claim ang iyong prize. Next winner. And spin the wheel. And our winner is Joylene Bobis Capistrano. Joylene, pasok ka na, Joylene. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Eto si Joylene. Nasa, ayan na. Ayan, si Joylene. Hala. Joylene. Uy, dahan-dahan mo Okay, sige na, diretso lang. Okay, dahan-dahan lang, Joylene. Nakita ka na namin. Shout out muna tayo habang hinihintay natin siya. Shout out muna. Meron akong mga kaibigan dito na nanonood sa akin. Hi muna. Ayan kay Beshi Ian. Kay Des. Andiyan yung pinsan ko si Des. Andiyan na yung pamangkin ko. Ayan, si pamangkin ko Andiyan si Tantan. And of course, si Dara. Ayan, hello. Shout out sa aking mga nag-chat kasi. Shout out ko sila nanonood sila ngayon. Alright, Ayan next na. winner natin. Ayun, binilisan ng tagtak Ayan na ko. si Joylene. Congratulations to you, Joylene. Taga saan ka, Joylene? Taga Balata! Ang lapit mo lang. Diyan ka lang, Joylene. Congratulations! Ikaw ay nanalo ng Viva One 5-month subscription. Take it away. Wait lang, sino ba ang bibigyan mo nun? Ikaw ba gagamit or ipamimigay mo? Ako na lang po. Ay, siya na lang Siya daw na ang lang. gagamit. Sorry. Siya yung nagpagod. Sige na po. Next Thank you so winner, much. please. Next winner is Maria Fe Abrantes. Maria Fe, pasok. 10, 9, 8. Ayan na si Maria Fe. Maria Fe, parang puro babae yung nag-post. Correct. Oo. Oo. Tingnan natin, baka mamaya may mga lalaki din naman. Baka may gusto kong i-shout out, Felix. Ayan, special shoutout sa lahat ng mga nanonood dyan. Maraming salamat for joining us tonight. And of course, after all your construction supplies na nandyan lang po sa Kararayan. Alright.
And of course, yung mga nagugutom dyan, syempre, meron po tayong mga pagkain dyan sa may area na yan. Pwede po tayong bumili ng pagkain. Of course, ng mga inumin. Baka yung iba hindi pa nag-dinner. So, kompleto po tayo dito po naman sa ating po namang village. Congratulations to you, Maria Fe! And next winner, please! Habang nire-roll natin yung ating spinner, may nais ka bang pasalamatan, Maria Fe? Shout out na lang. Baka may gusto kong i-shout out. May kasama ka dyan. Oo, palayo kayo ng palayo. Baka malaglag tayo sa stage. Baka may lucky charm ka. Ganon. Baka na, ayon sino? Yung nagka-camera po. Oy, shout out mo na yung boyfriend mo. Hi daw po dyan sa nagka-camera. O, dapat Ayan. proud ka. Sabihin mo, shout out mo yung boyfriend mo. Oo. Kompleto yung Next. pangalan. Ay, nahihiya siya. O, sige na. Thank you so much. Punta ka na sa likod. Let's now proceed to our next Next winner is Robert Gakusan! Robert Gakusan, pasok na Robert Gakusan! Nasaan na si Alright. Robert? 9, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Walang Robert na nagpakita. Next winner, please. Wala. Sayang naman. Let's now proceed to our next winner. Micah Rita, our next winner. Micah Rita, pasok ka na dito, Micah. Nandyan. Siya ba yun? Siya ba si Micah? Ayan, congratulations, Micah. Next winner, please. Next winner is... Congratulations, Chris Anthony Enjante! Chris Anthony Gente, kung nandito ka, pasok na. Chris Anthony, 10 seconds. Ayun! Ang bilis. Let's now proceed to our next winner! Ayan, for the information of everybody, meron po tayo free shuttle service atid sa atin yan ng Tierra de Ibalon and Isa Rog Lines. Ayan! Ariana Tolosa, ang ating next winner. Sino po si Ariana Tolosa? Ayan! Ariana Tolosa, andito ka ba? 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Next winner tayo. Mukhang dumating na ang ating special na bisita ngayong gabi. Next winner, Arlene Anduaga. Arlene! Punta ka na dito, Arlene! Asan na si Arlene? 10 seconds, Arlene. Pagpakita ka lang. Iwagay-way ang iyong kamay, Arlene. 10, 9, 8. Ikaw si Arlene. 7, 6, 5. Ikaw ba? Ikaw si Arlene. Punta Ayan. ka dito, punta ka dito. Arlene, okay. Next winner, please. Next winner! Maria! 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 Nasaan na siya? Asan si Maria? Wala, andyan! Andyan na! Andyan na si Maria! Punta na po dito si Maria! Next winner tayo, mga kaibigan! Ayan, for the information of everybody, yung mga tinatawag po natin, kiniklaim na nila yung kanilang mga prizes and that's time. Diretso lang tayo sa may side. Next winner, Fajardo Sam! Fajardo Sam, kung nandito ka ngayon, magparamdam ka! Sam Fajardo! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Alright, next winner agad tayo. Congratulations! Vanessa Miranda! Vanessa, kung nasaan ka man, punta ka dito sa may side para i-claim ang iyong prize. 10 seconds for Vanessa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Walang Vanessa. Next winner. JP Remoto Belen! Ikaw ba yan, JP? Ayan na si JP. Okay, next winner tayo. Again, ang gaganda ng mga comments nyo, ng mga photos doon. Grabe. Nakakatuwa.
Jen Avila Santiago! Jen Avila, andito ka ba? Jen Avila Santiago, magparamdam ka. Jen Avila, 10 seconds. 10, 9. Andun sa likod. Punta na po dito, come on. Akyat na. Madami pa po tayong mga papremyo, mga kaibigan. Next winner. Frances Racaza. Frances Racaza, andito ka ba, Frances? Ayun si Frances. Ayun na siya. Congratulations. Let's now proceed to our next winner. Frances. There you go. Next winner, Angelou Pasical. Nasaan sa Angelou? Ayun! Tumatakbo na siya. Ayan, talaga naman. Next winner natin. Christine D. Mendoza. Christine, andito ka ba, Christine? Ikaw yan, Christine? Ayun! Halika na dito, akit ka na, Christine. Next winner natin. Pakwento na lang kung anong yung mga napanood nyo sa Viva One. Arthur! Kuwan! Arthur Kuwan! Kuwan. Kung kanina meron tayong kunyan, ngayon meron tayong Kuwan! kuwan. Arthur Kuwan, nandito ka ba, Arthur Kuwan? 10 seconds, Arthur! Ikaw ba yan, Arthur? Hindi kasi Arthur. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Let's Next now winner! proceed to our next winner. So we have Cody Yocampo Ingente. Ingente. Oy, dalawa na kayong may apelidong ganito. Oo nga, magkapatid ata Magkakatid ito. ba sila? Ikaw ba yun, Cody? Asawa? Ikaw! Ay. Ang swerte naman! Ay. Sabay na silang manonood ng Viva One. Diba? 5 months yun. Meron na kayong bonding. Oo, next winner natin ay si John Paul Flor. Nasaan si John Ayun Paul? na, si John Paul. Ayun! Punta na kayo dito sa likod, dito sa may side. Next winner natin. Pinagtripan lang pala ng mga kaibigan. Hindi naman pala siya. Jeremy! Si Jeremy! Asan na si Jeremy? Jeremy. Ayun si Jeremy! Kanina, Maria. Ayun ba? Si Jeremy! Ang dami- Next winner natin! Ang daming alam. Oo, pinutol-putol, chinap-chop yung pangalan. Our next winner is Magtunaw Abigail! Ay! Gusto ko yung ganong pasigaw mo. Abigail Magtunaw, andito ka ba? Magparamdam ka, Abigail? Hindi naman pala Ikaw siya. ba si Abigail? Hindi. Masaya lang siya. Takbo ka na dito, Abigail. Siya ba? Siya ba? Kailangan ipakita yung profile nyo sa Hindi Facebook. hindi siya. 10 seconds kay Abigail Magtunaw. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Next. Our next winner is Ina Jane Plaza. Ina Jane Plaza. Andito ka ba? Ayun si Ina Jane. Next winner. Neil Borja Daito! Andito ba si Neil Borja Daito? Ayun na si Neil. Magkapangalan tayo sa second name. Pareho kami na spelling. Next winner! Angelica Samuel Bigata Gorin. Nasaan na siya? Angelica! Andito ka ba, Angelica? 10 seconds, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
3, 2, ayun na. Okay. Ayun. Next winner Winner. tayo. Last 5 5. winners. Ito na, Nagayon t-shirts na ang pinapamimigay natin. Darwin Olyeta! Nasaan si Darwin? Itaas mo Darwin. ang kamay mo, Darwin, para ma-acknowledge ka namin. Ikaw yan, Darwin. Akit ka na dito. Pakita mo ang iyong Facebook account. Ayan, Facebook account. Naiinggit kami sa iyong papremyo ng Nagayon shirt. Gusto din namin nun. Alright, next winner natin. Once again, ladies and gentlemen, supportahan po natin ang ating mga local businesses na nandito sa ating tagboan. Ayan, ma-enjoy po natin mga pagkain dyan. Congratulations, Luigi Villegas! Ikaw yan, Ayan! Luigi. Alright, akyat na. Last 2 winners. Dalawa na lang mga kaibigan. Again, may masasarap tayong pagkain and drinks to enjoy there sa ating mga Tagpuan Food Fest. Jelly Joy Vasquez. Jelly Joy Vasquez. Nandito ba si Jelly Joy? 10 seconds, Jelly Joy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ayan na si Jelly Joy. Let's now proceed Last to our one. last winner. Sino kaya ang maswerte sa gabing ito? Alright. Congratulations to our last winner, Isaac Gabriel! Ang dami na namang ano dyan, Gabriel. Isaac Gabriel, ikaw ba yan? Ikaw yan? Ay, totoo? Oh, sige, Ikaw? pakita mo lang Akit yung ka na Facebook dito. mo. Alam mo, kanina pa Punta ka namin... dito, Punta ka na dito, Isaac. Kanina ka pa namin nanonotice simula umpisa ng ating program. Oo. Grabe yung participation. Correct. Diba? Sobrang deserve na winner natin to. Siya ang pinakauna nating sumayaw dyan sa crowd. Talagang nakikita namin ang iyong presence. Talagang very deserving to Correct. win tonight. And sobra talagang nag-enjoy at nag-e-enjoy si Gabriel. Uy, wait lang. Meron daw muna tayong special announcement. Meron daw pong, tingnan natin po. Alright, ladies and gentlemen, meron po tayong nawawalang aso. We have a missing dog. Japanese Spitz po siya, color brown, size medium. Ayan po, kung nakita nyo po ang ating brown Japanese Spitz, pakicontact lang po si Joanne Cuazon. Joanne Cuazon, at ang kanyang number ay 0930-783-8618. Alright. Nawala po ito nung nag-fireworks tayo. And of course, kung sino daw po or nasaan man ito si Jared Vergara, 3 years old. Hala, baka daw po merong nakakita. Jared, anak, kung nasaan ka man, saan po natin siya papapuntahin? Dito sa may side. Or lapit ka dito sa amin sa stage. 3 years old lang po ito si Jared Vergara. Baka po meron po nakakita dyan na bata na walang kasama at pakalat-kalat. Pwede po bang paki-turn over po dito sa may unahan para maibalik po natin sa mga magulang. Kasi at this moment po, medyo nag-aalala na po yung kanyang pamilya. Kaya once again, kung sino man po yung pwedeng makakita ng bata po na 3 years old, Jared Vergara po ang pangalan. Pakiturn over na lang po dito sa unahan. At sa kung sino man po ang nakakita ng nawawala akong puso, pakibalik na lang po sa... Ay, naipasok! Ayan, as a single person for the past 3 years, baka naman dito yon. Oh, Alright. baka ngayong taon, swerte Baka na. ngayong taon, swerte na tayo. Ladies and gentlemen, Naga City, handa na ba kayong lahat marinig ang Nobita? Nagayon! Nagayon! Ladies and gentlemen, Alright, wait lang. Kailangan muna natin ng pinakamalakas na energy para at least alam ng Nobita na talagang excited na tayong lahat. Kaya naman, nagenyo, maghiyawan na may kasamang sigawa! Nagayon! Nagayon! Aaron, patay mo yung ilaw sa wall. Nasaksak mo na lang ulit. Aaron, patay mo yung ilaw. Ugutin mo lang. Tol, patayin nyo na yan. Ugutin nyo na yan.
Hindi kayo, pautos nyo. Yung nasa poste, Aaron, ilaw nasa poste. Papatayin lang, tapos buksan ulit. Sa LGU daw yan. Start.
Naga City, a five-piece pop rock band that brings a unique take on Who Got Love songs, evident in their name, which was taken from Japanese katakana characters, meaning to grow up strong and clear. The band's layered arrangements are reminiscent of old-school Pinoy rock mixed with intricate vocal blending. The band made it to the semifinals of the prestigious Battle of the Bands Music Laban. The band continued to create and release music with their song Vibe breaking into the Pinoy Mix Countdown in 2020, eventually leading to their viral hit song Ikaw Lang, and singing on their Certain Music Philippines in 2021, putting out hits such as Unang Sayaw and many more. Made up of Jason Felizmino, vocals, and on the guitars, Mark Quintero, bassist, Jonathan Albanlog on drums, Sam Aquino, lead guitar, Richmond Bancolita on keyboards. Naga City, please give it up for Nobita! Unting lumiliwanag, nakikita di mapakalitiwag, gaya at pagkita di mapigil ang batang naluha sa pisngi ko. Unting nananabik sa paglapit mo't hindi mapigil ang sabi sa pag-abang mo. Damdamin ko'y nagsusumigaw, bilangin ko'y ikaw. Tayong dalawang langit at lupa, nating isa, natakbo sa dinahitan, sa tinay nagkusabay binibig ang mundo'y para sa atin. Unting lumiligaw sa nakikita di masugad na biyak. Ako na kaya ko damdamin ko'y nagsusumigaw, bilangin ko'y ikaw. Tayong dalawa, langit at lupa, nating isa, natakbo sa dinahitan, sa tinay nagkusabay.
Naga City, kamusta? Okay? Okay ang mga puso? Bago kami magkakanta guys, gusto ko lang sabihin na na-appreciate namin kayo. Alam namin na maulan ngayon, pero you stay. Nagdala kayo ng payong. Pag bumuhos yung ulan, mag-share tayo ng payong sa mga katabi natin, ha? Thank you guys. Maraming salamat. So, marami pang single dito sa Naga. Daming single. Daming single. Yung umaasang pag-uwi nila, hindi na sila single. Meron ba? Ito ang next song namin. Maraming relate, I think. Para to sa mga crush natin. And this song is called Tayo Na Lang. Di mo ba napapansin? Tibok ng damdamin. Di mo na kailangang higpit. Mundo ibibigay sa iyo, pati ang oras ko. Bumibilis ang takbo ng puso ko. Bakit di na makatulog sa gabi? Kung ulan lang at kumutang ka, tabi labis na mimiss ka, oh baby. Tanging hinahanap ko lately. Tayo na, tayo na, tayo na, tayo na. Di ko alam ang dapat gawin kung ako ba iyong angkin ng damdamin. Pansin ko sa'yo'y may patingin din na tulad sa akin. Ba't di mo ako tanungin? Ika'y walang kambing. Bakit di na makatulog sa gabi? Kung ulan lang at kumutang ka, tabi labis na mimiss ka, oh baby. Tanging hinahanap ko lately. Bakit di na makatulog sa gabi? Kung ulan lang at kumutang ka, tabi labis na mimiss ka, oh baby. Tanging hinahanap ko lately. Tayo na, tayo na, tayo na, tayo na. Bakit di na makatulog sa gabi? Kung ulan lang at kumutang ka, tabi labis na mimiss ka, oh baby. Tanging hinahanap ko lately. Bakit di na makatulog sa gabi? Kung ulan lang at kumutang ka, tabi.
Okay ba kayo? Umuwi ka na, baby. Umuwi ka na, baby. Umuwi ka na, baby. Balik naman, Aga. Umuwi ka na. Labis na narinig dayaya mo sa bawat saglit. Kapag naaalala ka, wala naman akong magawa. Umuwi ka na. At sa gabi na hanap kita, hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka muli sa buhay ko, puno ng paghihirap at tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luwa at naligay ng ngiti sa mga labi. Di mapigilang umuwi ka na, baby. Di na ako sanay nang wala ka, mahirapang mag-isa. At sa gabi na napanap kita, hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay ko, puno ng paghihirap. Tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luwa at naligay ng ngiti sa mga labi. Umuwi ka na, baby. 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 Umuwi ka na, baby.
Hello, Naga City. Gusto lang namin pasalamatan yung mga taong naging dahilan ng event na to. Shoutout sa mga sobrang taas pa rin ng energy kahit na umuulan. And we know this is a week-long celebration of your humble fiesta. And sobrang honored kami to perform in front of you guys. Especially alam namin na may pasok yung mga iba tomorrow. It's Sunday evening and it's not easy to have this kind of time management. Di ba? So palakpakan nyo muna yung mga sarili nyo before we mention these people. So palakpakan natin si Mayor Nelson Legacion. I believe siya yung mayor natin dito. LGU Naga, of course. Thank you sa Tagboan sa Peña Francia. Maraming salamat po for having us. Wishing this is our not last time performing here in front of you. Thank you. Whoa, whoa. Oh, whoa. Oh, whoa. Oh, whoa. Naga, gusto ko lang pakilala ang buong Nabita. Sana palakpakan niyo kami. Sa aming drums, palakpakan natin si Jonathan. Ang aming bahista, palakpakan natin si Mark. Yung nasa likuran natin, Richmond on keyboards. Sam on guitars. And I'm Jerry kami ang Nabita. At itong susunod namin awitin para to sa mga sawi ngayong gabi. Sa iyo naibang langit ka ba sinta o sadyang di ka lang maabot, di ka lang madama. Bakit niyayakapin mo ako? Minsan hindi ko matama kung totoo kung panilangin ayoko. Pati kong makita at hindi ko matig sa mata mo. Hindi mo sobrang tamis, di maalis sa isipan ko. Isipin mo na kahit hindi tayo magkasama, hanggang mo ng labis ang laging iisip. Ngunit niyayakapin mo ako, minsan hindi ko madama kung totoo panalangin ayoko. Pati kong makita at hindi ko matig
sa mata mo. Yayakapin ayoko, di ko makita at hindi ko madama kung totoo mo balilangin ako. Di ko makita at hindi ko matig sa mga mo. Tumatalo ng puso sa tuwa ay patungo langit na ata. Ikaw ang kasama sa titig pa lang tunaw na hawak sa kamay. Wala na akong palagsa, ay pag-ibig na ata. Sa ilalim ng ilalim ng at hawakan aking kamay, isasayaw ka na dahan-dahan hanggang di mo mamalayang ako na pala yung kailangan at gustong pamahalaan. Rosas na pula, labi mo nagsasalita, kay sarap itigil ang oras, maaari italit iposas ang iyong mga tingin, labisan mga ningning. Oh,
panaginip ka. Ayaw nang gumising pa. Sa ilalim ng luha ka, pangalan mong isisigaw sa ilalim ng ititigan. At hawakan aking kamay, isasigaw ka dahan-dahan hanggang di mo mamalayang ako na pala yung kailangan at gusto mong pamahalaan. Sinta, naalala mo pa? Nung unang araw na magtagpo ang mga mata, mga tala sa langit ay bumaba. Tili liwanag may nagbabadya ng bagyo sa pusong kawala. O Sinta, sana naaalala mo pa yung mga unang sayaw nating dalawa. Kasi sa bawat pagpikit ng aking mga mata hanggang sa uling indak ng mga paa, alam kong habang buhay, iibigin kita.
you so much, Naga City. Maraming salamat. Mahal namin kayong lahat. At ang aming huling awitin, gusto namin itong ialay para sa lahat ng mga taong napangakuan at nauto ng kantang Ikaw Lang. Oh, kay gandang pagmasdan ang iyong mga mata, kumikinang-kinang, di ko maintindihan ang iyong mga tingin, labis ang mga dingding, langit ay bumaba, bumababa pulang tala. Pwede ba sabay-sabay tayong kakanta? Okay. Tumingin at kung di at sa iyo paglalambing ako ay nahulog din. Di ko alam kung ano ang gagawin, di ko alam kung saan titingin. Halin sa labi, tingin na natin di akalain mahulog ka sa'kin. Sabay-sabay, tumingin ka sa aking mga mata at hindi mo na kailangan pa magtanong ng paulit-ulit. Ikaw lang ang iniibig at kung di kumbinsido'y magtiwala ka. Hawakan na ang puso't maniwala na ikaw lang ang siyang inibig. Ikaw lang ang ibigin, Sita. At sa paglisa ng araw ang galay magmahal at ang nataramay hindi matatagal. Ang mali ko bang hindi matapagal? Iibigin kita kahit gano'n katagal. Tumingin ka sa aking mga mata at hindi mo na kailangan pa magtanong ng paulit-ulit. Ikaw lang ang iniibig. At kung di kumbinsido'y magtiwala ka. Hawakan na ang puso't maniwala na ikaw lang ang siyang inibig. Ikaw lang ang iibigin. La la la, la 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 la, la la la, la la la, la la la.
Sa isang magazine, dilawang yung suot at buhok mo'y green sa isang tindahan. Sa may paglaharan, napatingin na tulila sa iyong kagandahan. Naaalala mo ba ba nung tayo bang dalawa? Di ko inikalang sisikap ka. Ginawa na ba kita? Tinawag mo walang iya. Medyo pangit ka pa no, ngunit ngayon kasi iba na yung tingin, iba na yung tingin. Nagbago na lahat sa'yo. Sana hindi kita, sana walang problema. Kung kukulang, dala kong pera. Siguro ba'y makikita na ngayon? Humarap pa sa entablado, tumigawa ni Soto. Siguro rin malapit ka na yung sumali sa supermodel of the whole universe. Kasi iba na yung tingin, iba na yung tingin. Nagbago na lahat sa'yo. Sana hindi kita, sana walang problema. Kung kakulang, dala kong pera. Ano na, kakain niyo pa? Kita sa isang magazine. At sa sobrang gulat, di ko napansin, bastos pala ang mamagadali-dali ko. Binubulat at ako'y namulit sa upat ng katotohanan. Kasi iba na yung tingin, iba na yung tingin. Nagbago na lahat sa'yo. Sana hindi kita, sana walang problema. Kung kakulang, wala kong pera. Iba na yung tingin, iba na yung tingin. Nagbago na lahat sa'yo. Sana hindi kita, sana
Naga, pwede ba kami mag-picture sa inyo? Epep! Ano, kaya niyo pa? Pagod na ata kayo eh. Tingnan nga natin kung kaya pa ng Naga City. Gusto ko lahat ng nakikita ko nandito, tatalon ha. Kaya tumalon. Nasaan ka na kaya? Sana ay masaya. Sana sa susunod na issue ay centerfold ka na. Lagi nyo tatandaan, libre lang magmahal. Friendship Festival Civic Events is presented by the City Government of Naga, headed by Attorney Son Ligacion and Vice Mayor Nene Diasis, in partnership with our diamond sponsors, Robinson's Naga, URC Flour, DLTB Company, Gold Sponsors, Triton Paints, South Star Drug, Fieldworks Construction, Umar Residences, Coca-Cola Beverages Philippines Incorporated, Dito Telecommunity, Moore State Company Incorporated, Moraville Hotels and Moraville The Garden, Caramel Bake Shop, Pucaris Rent, Sapphire Sponsors, Summit Hotel, Suzuki Philippines, Gateway Visa Solutions, Development Bank of the Philippines, Lotus Blue Hotel, Jollibee, CTEC, Maritime Training and Assessment, Bang Inasal, Nature Spring, Philinvest, developer of Futura Monte Condominium, Villa Caceres Hotel, official residence of Miss Bicolanja candidates, Power Max Center, Firefly, official lighting partner, Ruby Sponsors, Carl's Catering, Pepsi Philippines, SMC Tinaga, LCC Mall, Quantrix, Biggs, McDonald's, San Miguel Brewers, Smart, Inebra San Miguel, San Miguel Foods Incorporated, Mark Cafe, Food Panda, Fresh Deli, Hotel Sogo, Titi Mayora, distributor of Copico and Le Mineral, The Isabel Hotel, Tierra de Ibal Tours, Bicolisarong Transport System Incorporated, Patron, Palawan Pawn Shop, and Palawan Express Parapadala, Town Gas, PLDT, Dermise, Gudear Marketing, Vista Mall Naga, Century Pacific Foods Incorporated, Bigfoot Construction, Landers, and TGP Party List. Felix Nigel! And this is DJ Barbie. So please check the next schedule of events of Naga City's official Facebook page. So enjoy the rest of the evening and keep safe. Good night, everyone. Thank you so much. God bless and goodbye. Happy Fiesta, Naga City!